Kamusta yung exam nyo? Ha? Kamusta yung exam nyo? Basic lang. Wow! Basic lang. Basic lang, be. Anong ginagawa mo dyan? Na? Basic lang. Nagawa mo? Oo po. Opo. O tara na, maglakad na tayo. Uwi na tayo. Sige. Oh. Basic lang pala, no? Oo. Sana ma-perfect mo kung basic lang, no? Opo. Okay, bye. Bye, guys. Bye-bye, guys. Guys, may sikreto ako. Doon ako nasa Habang school ako naglalakad ka? nakasarado yung pinto ko. Doon ako nalalo kaming abulan. Melo kasi short ko nauulog. Anong nahulog? Yung brief ko. Bakit nahulog? Na? Bakit nahulog? Kasi Kasi tumatakbo ka lumalaki. maluwag. Opo. Walang garter. Na? Walang garter. Oo, garden. Buti hindi na hubad, no? Oo. Tinataas ko lang tinataas. Nasa school ako. Bakit ano? Abang tumatakbo ka, tinataas mo pa din. Tumatakbo ka, tataasin mo. Oh, ganon. Oo. Baka maaano ka pa din eh. Gusto mo regalo ng brief? Bagong brief, bakit ano? Baka mahulog pa yung isang brief pa. Mahulog pa, sinuot mo yung isang brief na nahulog. Nakakaya pa? Anong nakakaiya? Oo, nakakaya. Bakit ano? Nakakaiya. Binablog mo ka na! Paano ka? Ano ka? Oh, pogi ka, wow. Pogi mo kaya. Oh. Tingnan mo sa Tignan kita. Tignan muna kita. Wow, pogi naman. Kuya siya. Tignan ko nga. Tignan mo. Guys, tuturuan kita manlakad. Malayong bahay namin. Sa school. Tignan mo. Oh, bye. Tapos, mas malayo ang doon. Hintayin mo na. Hintayin mo. Huwag mo na ano yan. Tignan mo, ang layo mo. Iba-iba tao dito. Ang dahil Bye. Hi! Guys, tignan mo. Naka-Spiderman. Ano? Please like and subscribe.